Are you looking to pay your police clearance online using GCash? Let me give you a step-by-step guide. Ito ang aking guide. Ako po ay si Solomon Say ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Ngayon, if you watched our last video, kung saan ko pinakita paano mag-register at mag-set ng online appointment sa pnpclearance.ph para ng police clearance schedule ninyo, after that, kailangan nyo magbayad online. Kasi walang over-the-counter payment yan sa police station na pupuntahan ninyo. So first, punta muna tayo sa pnpclearance.ph. Ngayon, I'm assuming nag-register na kayo. So log in na lang. Login nyo na lang yung details ninyo. Pag sign in, makita mo yung clearance application. So click mo na lang yan. Makita nyo yan, yung payment channel, land bank, appointment date, magkano yung amount to pay, yung station address. Kung may gusto kayong palitan, click nyo na lang yung change police station at saka appointment date. Kung wala naman, click here to pay for more payment options. So, pag nandito na kayo sa page na to, makita mo lahat ng mga information na yan. So, ang tinatanong na ngayon yung payment mode. Pag click nyo ng payment mode, punta kayo sa cash payment. Tsaka, i-complete niyo yung CAPTCHA. So, sundin mo na lang yung letters na nakasulat dyan. Agree na lang kayo sa terms and conditions. Okay. So, ngayon nakasulat dito sa Mayeg PH Payment Gateway, ito mga over-the-counter options para magbayad kayo online. Ngayon, walang nakasulat na GCash. Dahil dati, may GCash icon dyan. So, in-update na ngayon, di ko alam bakit, pero tinanggal nila yung GCash option. Pero kung click mo na lang yung Cebuana Luwilier, ayan, may makita kayong convenience fee na additional 30 pesos pa lang ngayon. Dati, 10 pesos lang yan. So, proceed. Yan. Makakuha kayong Dragon Pay biller name. Ngayon, mayroon dyang reference number. Diyan yung Dragon Pay reference. So, write Dragon Pay as your biller name. So, andyan na yung reference number ninyo sa Dragon Pay. Ito yun. Ito yung reference number ninyo. Ngayon, yung next step is pupunta kayo sa inyong GCash. So, pagpunta nyo sa GCash ninyo, pupunta kayo sa Bills to Pay, Bills Payment. Search nyo na lang ang Dragon Pay. Yan. Dito nyo i-input yung reference number ninyo na nakuha natin kanina. Okay, so itong lalabas na page pagkatapos nyo na-select yung Cebuana Luwilier as the payment option. So may makita kayong reference number. Copy nyo na lang yung reference number na yan. Punta kayo sa GCash. Yan. Mag-login sa GCash. Tapos, i-click nyo yung bills option, yung biller, search nyo ang Dragon Pay. Yan. So, select yung Dragon Pay, ilagay nyo yung 180 pesos na fee, i-paste nyo yung reference number ninyo, tsaka ilagay nyo na lang contact number at email. Pagkatapos nyan, mababayaran nyo na ang inyong fees. Make sure na lang, pagkatapos nyo na-fill up yung form at saka nabayaran yung payment reference, na makuha ninyo yung payment reference number ninyo galing sa Cebuana Luwilier na na-generate. At saka i-fill up nyo yung form dun sa Land Bank Biz. Take note na lang na makita nyo na ang Dragon Pay ang bill payment. Yun lang. At saka nabayaran nyo na online via GCash. At kung nagtataka naman kayo kung wala kayong GCash account, how to pay yung police clearance niyo online or using 7-Eleven, watch our next video on how to pay your police clearance fees using 7-Eleven. Ilocano Defenders.